no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Diyos maray na aldaw sa indagabos mga tugang. Good afternoon everyone and welcome po sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan na aldaw ning All Souls Day. Aldaw tabi ngunyan ning Webes. 2023. November 2, 2023. Sana po magayon na ugali unta na makapagpangadji kita duman sa sementeryo. Kaya ngunya na aldaw tawan taning panahon ang satuyang mga mahal sa buhay na sabi nga ni naghali na digdi sa kinabaan. Yan. Sabi nga ni yan ang dainanggad paglingawan, mga tugang. Lingawan na nindo ang mga ibang bagay. Pero ang tao na kaitong panahon ay nakasama natin. Huwag nating kakalimutan. Kaya nga, sana mga tugang, maglaan tayo ng panahon. Yung baga, alam mo kasi ang tunay na pagmamahal, mga tugang, naglalaan ng panahon. Pag mahal natin ang isang tao, maglalaan tayo ng panahon talaga. Pero pag hindi mo mahal ang isang tao, bakit pag-uukulan ko pa ng panahon yan? Walang kwenta yan. Kaya yung mga mahalagang bagay, pinag-uukulan natin ng panahon. Tulad ng mga mahal natin sa buhay, bagamat sila'y wala na dito sa ating piling, pero nakapiling natin sila noon. Kaya nga, kung hindi man tayo makapunta ng November 2, itong November, buong November mga tugang, ay sa tuya na hinguwahon, na magkapagduman sa sementeryo. Tegwaw bagang tinatawag na indulhensya. Anong indulhensya? Indulhensya mga tugang, makakatabang iyan sa tuya baga pag kita nagadan, at least sinasabi nga ni yung mga paghihirap natin sa purgatorio ay sabi nga mababawasan. Yung baga, importante, sana mabawasan na. Kaya nga ipangadji ta din sa mga kalag sa purgatorio ngunyan, na yaon pa man sa purgatorio na sinda ay kaawaan ng Diyos. At dala ng ating mga pagpapamisa, ang pagsatuyang pag-alay, siyempre kaaawaan ng Diyos yan. Kaya sinda kaya mga nagada na wala nang magagawa. Totoo naman mga tugang, ang sarong gadan, mayo na talagang magiginibo. Pero kitang mga buhay, may mga magiginibo kita para sa sadirita, at the same time, may magiginibo kita sa mga taong wala na digdi. Okay? Sana po magdumang kayo mo sa sementeryo. Pero may natanggap ako kasubag o kaya na text, sabi niya, Undas 2023. Sabi niya, ano ang mga paniwala sa Undas? Alam mo, magaling sa kuyang i-share sa Indo. Sabi ninda, what are the beliefs of Undas? Alam mo, sabi ko ka sa Indo mga tugang, ang meaning ng Undas is unos, UN, unos yun. Dias, letter D is Dias. Unos Dias, de las almas, siyempre, de las almas, de los santos. Yun, nauna kasi yun. Kasi, pwede naman sana ang DS, pero paano pa-pronounce yun? Unsa. Kaya, undas na lang, okay? Actually, ang undas mga tugang, nagtataw sa tuya ng oportunidad. Kaya baga, hinihinguwa man digdi sa Pilipinas, lalo sa Pilipinas, kasi ang Pilipinas sarong bansa na Kristiyano, ay nagtatao kita ng panahon. Kaya nga, di ba, holiday, November 1. Of course, November 2, hindi ko special holiday yata. But anyway, pwede manggiraray, natawang kita ng, kaya ang ginigibo baga, October 31, nasa sementeryo na nga ni. Patapos November 1 ng hapon, nasa sementeryo na. Pero importante, nakakadalaw kita sa sementeryo. So, ini nga ni, sorry ni, ang undas daw,
ay nakapagtataon ng oportunidad sa mga pamilya to bring their families living in dead together. Yung baga nagkakahiringan kita, so kaya nagkakaranumpungan. Pero alam mo, kung it's a symbolic, symbolically, na totoo pag sa sementeryo, nagkakahirilingan kita, nagkakaranumpungan. Kasi sa bandang huli, sana magkaranumpungan man kita duman sa kalangitan. Yung baga importante, minsan get together. Get together. Yung pa talaga importante sa buhay. Dapat we have to spend life together, not separately. Kasi sabi nga, ang description ng langit is that they are together, living together. But ang impyerno ay isang lugar na kung saan they are not living together, but they are separately living each other. Kaya mamundo Kaya talagang living each other dahil sila nagkakasararo. Ayan. Siguro sa impyerno hanggang ngayon, nag-iriwal-iwal pa rin. Dahil sila magkasararo Kaya di sa mundo, abay na kitang maghanap. Anong gusto mangyari pag kita nagadan? Impyerno o langit? Kaya pagpipili. Okay? Sarok pa yun for all the saints, sa undas kasi siyempre ang All Saints Day muna ang sineselebrate. So for All Saints Day, people rejoice. Yung baga, nag-uugma. Nag-uugma ang mga tao. Okay? For All Saints Day, people rejoice and gather celebrating the life of their loved ones. Yan. Kaya pagkahapon yaon. And then for All Souls Day, people mourn them and spend the day in prayer or silent reflection. Kaya mga tugang pagirumdum tabik giraray, sana dahil taman pag-disturbuhon ang mga yaon duman sa sementeryo kaysa magdara kita ni mga masyadong loudspeaker, magparadaldal, okay lang po ang kuyan, mag-istoryahan, pero di nakakadisturbo. Kasi may data naman po yan talagang nakakadisturbo kita kaan. Ang importante, sabi nga so itong solemne kang lugar, irespeto pa manggiraray. Okay? So, yan. So, at the same time, during this period, in which we call undas, kayo totoo nga mga tao, they flock together. Okay? Sa mga burial sites, at mahiling mga pamilya, nagdadalaw, nagsisindi ng kandila, pagkatapos at the same time, igwasindan ng mga flowers, Alam mo, duman sa Israel, kakaiba. Kasi mainit baga sa Israel. Nakaduman na kasi ako sa sementeryo sa Israel, So, nagbisita din po ako, miski dahil man akong pinsan sa Israel, doon mismo sa Jerusalem, sa kadakon may lulubngan sila duman Pagkatapos, ang yaon duman, sabi ninda, instead of flowers, ang ino-offer ninda, gapo. Gapo? Sabi ninda, kasi ang gapo na iniho, dae na nalalanta. Tama nga naman, kasi ang flowers baga, nalalanta. Lalo sa Jerusalem, mainiton baga duman. Kaya nga ang ginibo nila, mga stones, stones po ang sa indang ginagamit. At the same time, sabi nga ang undas mga tugang, sarong religious tradition and cultural norm. Alam mo, hindi lang mga Kristiyano naman pati mga Muslim, mga Hudyo, ay they share a common practice of burying the dead. Siyempre, ang mga gadan, nilulubong talaga. Tingnan nindo, ang mga Muslim, pag may gadan, nilulubong ninda. Ang mga Hudyo, ganun din. Nilulubong ninda. Kasi nga, iyan ang sa tuyang paggalang sa mga nagadan. Kasi naniniwala kita na ang hawak ang lawas ay tinirhan po yan ng Espiritu Santo. Our body is the temple of the Holy Spirit, sabi nga sa Bible. At the same time, syempre, diyan nag-irok, Kaya nga, dapat igalang. Dahil dapat bastusun ang hawak,
because it's a sacred, ano? Kaya sa tuyang ginagalang. At of course, siyempre, nilulubong nila yan sa sementeryo. Napunta na rin pa ako sa China, na noong panahon pa, no? Sa China. Doon sa China kasi, pag sa mga gadan, nilulubong ninda duman sa bundok, ano? Nilulubong ninda sa likod lang ninda, ano? Kaya mahiling mo doon, mayroon silang parang lapid naman, may marker na nilubong ang sa indang mga mahal sa buhay. Pero yun talaga importante. Kaya nga, maganda manggirare, nilulubong. Bagamat sinasabi ninda, ngayon, Father, cremated na. Pero pakiulay man tabi giraray, na ang tunay na lugar kang mga gadan, bako doon sa urn, kundi duman sa laga. Kaya nilulubong po tabi yan. Kaya nga, dapat ilubong man tabi giraray. Kasi minsan sentimental reason na lang. Pero maawa naman po kayo sa gadan, sa kaluluwa ng nagadan na yan, kapagkat meron talaga silang may lugar. Baka kantaan kayo, dito ba ang dapat kong kalagyan? Hindi lang po ako dito dapat ang dapat kong kalagyan. Ang dapat ilagay ako sa lupa. Sabi nga, ang tao ay hali sa lupa, babalik sa lupa. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko! Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor
Bunot mong namit, ikwatulo, sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Complicated na sakit na solusyonan sa pag-undergo sa Natural Megadose Vitamin C IV infusion ng Doc Alternativo. Ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas ang sugar, cholesterol, marami po may heart enlargement ako. Ito yung baga ko. Marami po talaga. So, in-try namin, dalawa kami na asawa ko na mag-ano ng vitamin C kahit po nabawasan yung talagang matinding karamdaman ko. So hanggang ngayon, ang dami ko nang na-convince na ito talagang karton-karton. Ako po si Teresita Torriñas from Lalo 58. Nueva na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP at sana po ako ay nakapagpapaliwanag sa Indo, lalong-lalo na sa kahalagahan kainihong All Souls Day. Ano kasugma kaya sa tuwing celebrate ang All Saints Day. Ngunya naman ay All Souls Day. At siguro maghahapot ka mo, bakit naggangadji kita para sa mga gadan? Hindi ba gagadan na yan? Ano ba tayo pangadji mo ba sinda? Gadan na sinda? Pabayaan mo na sana. Pagkatapos sabi nga, nasa lubungan na. Dahil tabi, ano? Dapat dahil sa pag na ang tao baga, nagadan, dahil mo nang pabayaan, ano? Tinatawan ta din ng panalangin. Alam mo, sabi nga, ang pagpapangadji sa mga gadan might not make sense to unbelievers, ano? Or to non-believers. But for us Catholics especially, part po ito and parcel of the faith tradition. Ano? Kasama po ini sa tuyong pagtubod eh. Rooted in the Old Testament reading. Ano mo, nasa Bible po kasi yan eh. And also, supported by the Catechism and the Church Funeral Liturgy. Ano? Sabi nga doon sa our faith teaches us to pray for the dead. Dapat ipanalangin natin. Ipagdasal po natin ang mga may hilang. May gada, ang gadan. Ganon din, di ba? So yun. Talagang importante yun. Sabi nga sa Scripture, ano? Scripture teaches that all the dead shall be raised. However, only the just are destined for the kingdom of God. Yun. Kasi yung the just na yan, so mga santo. Ano? Kaya yan mga tugang. Magayon iyan na pangapagirumdum baga sa tuya ngunya na dapat talaga importante yan na ipangadjita ang sa tuyang mga yumao. Yan, yung mga nagadan na. Yan, importante yan. Ha? So, sabi nga mga tugang, according to the Catholic Encyclopedia, okay, the clearest Bible reference about prayers for the dead is from the second book of Maccabees. So, dapat talaga, sabi kasi, Father, malaw naman sa Biblia yun na bakit ipanalangin mo ang mga patay. Alam mo, kung wala kayong libro sa Biblia ninyo na second book of Maccabees, dahil talaga tabi nindo mahihiling. Para bang hinahanap nindo na wala ka mo. Dahil ang mga wara, dahil nindo makukuha. Ang hinahanap, suyaon. Yan. Tanda natin ito. When soldiers
were preparing for the bodies of their slain comrades for burial, they discovered they were wearing amulets taken from the pagan temple, which violated the law of Deuteronomy. So they prayed that God would forgive the sins these men had committed. O tingnan ninyo, so talagang importante ni paghaji ta. They prayed that God would forgive the sin. O tingnan dito. Kaya nga sa tuya pinapangaji mga tugang, so mga nagadan na dai pa laog sa langit, na makalaog sila sa langit pero patawaron sila ning kagurangnan. Okay? Sabi nga, the New Testament echoes also the notion in the second letter of Timothy when Paul prays for someone who died. O tingnan mo, miski si San Pablo, nasa Bible baga ini. Okay? Kung wala ka mong, sa indong mga Bible, kung wala ka mong second book of Maccabees, siguro sa New Testament, mahiling do sa letter of Timothy, na si San Pablo nagpangadji for someone who died named Onesiphorus. Yun, Onesiphorus, ang pangalan kayo ito, pinangalanan pangani, saying, may the Lord grant him to find mercy from the Lord of that day. O tingnan mo, talagang pinapangadji. Kaya pangadji talaga ang mga nagadan. At the same time, mahiling ta mga tugang, the Catechism of the Catholic Church, yung baga palipan niyan also has something to say about prayers for the dead, stating that all who die in God's grace, so mga nagadan sa grasya ng kagurangnan at in friendship, but still, okay, Katoliko sinda, pero nagadan na may kasalaan, but still imperfectly purified, hindi pa talaga nalininigan, are indeed assured of their eternal salvation. Kaya nga, alam mo, ang Diyos mapagpatawad kasi. But after death, they undergo purification. Ito tinatawag natin purgatorio. So as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. Kasi di man talaga sila pwede makaduman sa langit hanggang dai pa sila nalilinigan ng marhay. Kaya nga, purgatorio. Kaya pangadji tayo mga kalag sa purgatorio. Pero sumakalag sa impyerno, talagang wala na kita magiginibo. Pero tumakalag sa purgatorio, ipangadji ta, magiginibo pa kita. So yun. But anyway, dahil man baga-aram kung mga kalag nila sa purgatorio, dahil man alam kung sino ang kalag na niya duman sa langit, sa langit o sa impyerno, dahil man aram. So, anyway, importante mga tugang na kita talagang mga permis sa mga may gadan. Magayon iyan, ugali unta iyan mga tugang. Ipangaji ta ang mga nagadan. Okay? So, yun. So that they can, achieve holiness necessary to enter the joy of heaven. Alam mo, kung kayo napunta na sa Roma, nakapasok na ba kayo sa catakumba o catacombs, Roman catacombs, where the early Christians were buried, and were also places of prayer. Okay? O ilang beses na rin po ako nakapasok sa catacomb, lalo na sa St. Stephen Catacomb na ito. Naglaog po kami sa Erarum. Sa Erarum po ang underground po yan, underground cemetery. Okay? So yun. So today, prayers for the dead begin at the moment of the death. Yan ba kaya pinapangadji baga? Hindi ba may mga numinary pakagadan, pinapangadji tulos? Open when family members are gathered around the bedside of the person who has died. Magayunan mga tugang, ang sarong tao bago siya magadan, nangangadji. Alam mo dahil kumalingawan ini mga tugang, so itong nangyari dyan sa UST Legazpi Hospital. So nag-istorya sa kuya, so itong bantay na bago magadan so sa iyang binabantayan, nagpapangadji sinda ning rosaryo. At bago magadan, alam mo ang huling salita ng nagadan ay amen. Yun, at least nakapag-amen siya. Nakapag-rosaryo pa siya. Kaya siguro
Siguro, dahil sa awa ng Diyos, naduman siya sa langit. Kasi sabi nga nila, ang tawong magagadan, nag-aagaw inaagaw ni demonyo o inaagaw ng anghel. And the bad angel and the good angel. Yaon iyan. Ngayon, nasa tao na iyan ang last respond. Pero kung sinabing amen, di okay to. Kaya magayon mga tugang, ang mga nagagadan sa harong kaysa sa nagagadan kung saan na di man lamang na-prepare. Kaya baga sa UST Legazpi Hospital, at least naaanoin ko sa bago magadan man, naanoin ko man. So nagpapangaji po kami. Magayon mga tugang, itong aram naman talaga medyo naghihingalo na. So atom na. Actually, kung halimbawa, kung di ka mo nangangaji, igwabagang mga sa YouTube na rosary. I-pray mo sa rosary. I-pray, magayon yung mga tugang. Mag-pray ka mo ng rosary. Magayon iyan. So, at least, bago magadan itong tao, at least, nangangaji. Okay? Alam nyo, pagkatapos, prayers for death and grieving are among the Catholic household blessings. Yan po mga tugang iyan. So, yan talaga. Kaya nga magayon iyan na sa tuyang ipinapagaji. So, ang pamilya. Siyempre, kaya itong si Mama Nagadan, iyuman tulos, primerong aldaw. Sabi nga ni, may dubina. Nangangaji barabanggi para sa gadan prayers for the dead. Importante mga tugang iyan. Tanda natin, dakulaon po ang magigibo kang prayer sa mga gadan. Okay? So anyway, babalik na si Padre Boots pagkatapos ang mga pagirumdum. An oras hatod sa Indokang Norcubes. Buong buo ang Pasko with Norcubes. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya. Plus sa panalo. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika ako biko, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako biko lang sa puso ko.
Tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan, yan ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP. At sa tuyang nga ng pinag-urulayan mga tugang, ang manunungod sa mga gadan. Kasi ngunyan All Souls Day. Ano? Yung pagbisita sa sementeryo, at the same time, pag girumdum nga ni sa mga gadan. At siguro, pag girumdum na ni sa mga buhay, na maabot bang kita giraray dyan. Kasi sabi nga, duman sa sarong sementeryo, nakalagay doon, kami ngayon, bukas o makalawa, kayo naman ang papasok dito. O yun. Pagirumdum sa naman, bakong patakot, ano? Pero saro yan mga tugang. Yan. Saro sa mga ginigibot, ang pagpapamisa baga sa mga kalag. Yun. Yan, di ba? Pagpapamisa sa kalagway. Because the Mass is the highest form of prayer in the church. Bakit? Yan ang alay ni Kristo eh. The unbloody, sabing unbloody commemoration of the death of Jesus Christ on the cross. Okay? And of course, ang misa is the most effective prayer that could be said on behalf of those who have gone before us. Kaya nagpapamisa po tayo. In masses for the dead, and especially yung tinatawag natin funeral masses, the church offers the Eucharistic sacrifice of Christ Paschal for the dead, so that since all the members of the church body are in communion with one another, what implores spiritual help for some may bring comforting hope to believers or to others. So, importante baga, kaya sa misa baga, sa gadan, nagpapagirumdum po yan, hindi sa gadan, kundi sa satuyang mga buhay na, or pag hurup-hurupon, tata, gabos bang kita giraray, maagi dyan, tamakusog ka na. Pwede na. Ano? So, importante mga tugang. Ano? Kaya nga, nakulaon ang naitatabang kung ang satuyang mga tugang na may hilang, satuya tulos na tabangan sa paagi ning pagpapangadji. Kaya sabi nga ning padi, ano, wala na po. Dapat naghilang pa lang, mag-apod na kamo ning padi. Kasi ang sakramento kang pagpapahid ng langis, hindi po yan sa magagadanon, kundi yan po para sa mga may hilang. Parang maipreparar ang sarong tao na may hilang, kasi pag may hilang, pwedeng magadan po yan. Bakuniyo? So, para bang, ano na yan, preparasyon na po yan. So, kaya nga, minsan natatakot, kaya minsan nilapitan ko, Father, di po na ako magagadan, no? Tama, anoint mo na ako. Di man tabi, ang tawag nga ni kani, anointing of the sick, bakong anointing of the dying. Ano? Anointing of the sick. Kasi alam mo, sa matagal na po akong padi, 40 years na po akong padi, kadakol na akong mga nangyaring supig inanoint ko po mga tugang na buhay. Ano? Lately lang, dyan sa UST, una ko magagada na talaga. Kasi talagang medyo critical na. Pero alam mo, inanoint ko siya. Na ICU pa nga ito, una ko talaga. Pero alam mo, nang inanoint ko siya, pagkatapos baga, na-trans out. Ibig sabihin na-trans out, nilipat na duman sa kwarto. Na sa ganun, ay okay na siya. Binisita ko ng okay na siya. Sabi ko, praise the Lord. Talagang magpasalamat ka sa tinawag ka ng buhay. Yan. Kaya magpasalamat siya sa Diyos. Kaya nag-ugma kami. Importante mga tugang yan. Kaya dahil dapat talagang paghalo yun. Mag-apod na ka mo ng padi. Magayon iyan. Kaya ulitin ko
ang sakramento ng pagpapahid ng langis, hindi po sakramento of the dying, kundi sacrament of the sick, kapag may hilang. Kasi sabi nga, doon talagang ang may hilang na iyan, hinahagad ta ng karahayan. Kundi man marahay, at least ay prepararta. Ang tawag nga dyan viaticum na rin. Kaya napakumpisal. Yan, magayon mga tugang iyan. Sa tuya sa nagibuon dapat iyan. Sana, lalo na ngunyan, na may mga tao talaga na natatakot na magpa-anoint. Kasi sabi nila, di pa man ako, Father, magagadan. Pero ang hapot ko, aram ta ba kung kailan tayo mamamatay? Mayroong natulog nga yung kahapon, pagkatapos kaninang umaga, hindi na nagising. Yan. Anyway, gusto ko talagang ipaliwanag sa inyo na ang pagpapangadyi sa mga gadan, is very biblical. Kasi nasa Bible po talaga naman. Sabi kasi ang iba, wala da sa Bible. Sinabi ko nga ni Kasubago, yaon bagay yan. Pero may mga tugang kita na unbiblical daw yun. Unbiblical at saka pagan daw yun. Hindi, pwede ba yun? Na inaarang mo sa Diyos, pagan? Hindi man, sa Diyos na buhay. Yan. Okay, papaliwanag ko. May sabi nga ni na 5 reasons why praying for the dead is biblical, hali sa Bible, okay? Maliwanag po yan, maliban sa sinasabi ng Catechism of the Catholic Church na sa number 137, the Eucharistic sacrifice is also offered to the faithful departed who have died in Christ but are not yet fully purified, so that they may also be able to enter to the light and peace of Christ. Yan talaga ang pang-ano natin. Pero sabi nga ni, may mga tugang kitang mga dahil nagtitiwala na ang pagpapangadyi sa mga gadan is biblical. Okay? Okay? Alam mo, isa long before Christ, bago pa sa Old Testament, bago pa sa New Testament, prayer of the dead is already a Jewish practice. We can read in the Old Testament. Sinabi ko ba Kasubago? Para paliwanagan ko sa inyo, Number 1, the prophet Nehemiah. Okay? Sino si prophet Nehemiah? Sa Bible bagay yan. May prophet Nehemiah chapter 1 verse 6 sa Good News Bible. Sabi, "Look at me, Lord, and hear my prayer as I pray day and night for your servants." Yan. The people of Israel. I confess that we, the people of Israel, have sinned. My ancestors and I have sinned. So in other words, praying for the dead. Okay? Prophet Nehemiah, a servant of God, prayed for his ancestors. So mga ancestors, so mga ninuno. Okay? Now the question is, what the status of these ancestors? Are his ancestors alive or dead? At tandaan natin sa Nehemiah chapter 2, verse 5. Sabi niya, "And then I said to the emperor, if your majesty is pleased with me and is willing to grant my request, let me go to the land of Judah, to the city where my ancestors are buried." Pag sinabing buried, mga tugang, di lubong, ginagadan na. So I can rebuild the city. Si Prophet Nehemiah po yan. So it is very clear, mga tugang, that the ancestors of Nehemiah are dead and have been buried. And it's also clear that Nehemiah prayed for his dead ancestors. Yun, sasabihin, Father, wala naman sa Bible, okay? Wala ba kayong prophet Nehemiah sa Bible ninyo? Kung wala kayong prophet Nehemiah sa Bible ninyo, ibig sabihin, incomplete ang Bible ninyo. Yun. Okay, maliwanag. Number 2, sa libro ng Maccabees, may libro ba kayong Maccabees sa Bible ninyo? Second book of Maccabees, chapter 12, verse 44 to 46. Okay? So, Maccabees,
who prayed for the Lord for his dead comrades. Yun, yung mga nagadan. Sabi, for it has not been hoped that they were slain should rise again. It would have been, sabi nga, seem superfluous and vain to pray for the dead. Okay? And because he considered that they who had fallen asleep with godliness had great grace laid for them. It is therefore a holy, tingnan mo, and wholesome thought to pray for the dead, that they may be loose from the sins. Okay, tingnan mo, hinahagad ta na itong mga tawong, mga nagadan na may kasalan, ay ipatawaron ng kagurangnan. So we can see that Maccabees believed, as he expecting that the dead would rise again. Tingnan mo, rise again spiritually in heaven. Okay? Thus he offers prayers for the dead. Why? Just because he believed that his prayers would help the souls of the dead freed from their sins to wear. So importante talaga, kita nangagadji, parang makatabang iyan sa mga kalag. Okay? Not in heaven because there are no place, since alam mo sa langit, there are no place for sins in God's place. Kaya dapat talaga purified. But also in hell, because once the soul gets there, sabi nga pag ang kalag nasa impyerno na, is no longer be freed anymore. Talagang wala ng pag-asa. Why? Because hell is the eternal damnation. Okay? So maliwanag po yung mga tugang. Therefore, it indicates that there is a place wherein the remaining sins of souls can be indeed cleansed and purified. This is now the purgatory. Okay? Although walang salitang purgatory, pero may salitang purified. Ganun po yun. Freed from the final entry into heaven, which is called purgatory. Yan po sa Maccabees po yan. That's why Catholics offer prayers for the dead, useful, okay, and helpful for the souls of the dead. That sila ay maligtas na, at mapalaya na. Parang from purgatory, mapunta sila sa langit. Anyway, babalik nila si Father Boots pagkatapos kan mga pagiromdom. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift, at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa 2nd floor, room 205, Hotel Rex Building, sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City, sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Kitang mga Oragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Do it with Ann Curtis! Di ko kayang tanggapin ang sipon headache at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko.
Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kuya, anong ginagawa mo? Nagtatanim ako ng puno ng mangga at kainito dito sa may tore ng kuryente. Alam ko maganda ang lupa doon eh. Mabilis na lalago ang mga puno. Hala kuya, bawal yan! Tama ka, te. Ayon sa RA 11361 o ang Anti-Obstruction of Power Lines Act, bawal ang pagtatanim, paghuhukay o pagsasagawa ng anumang konstruksyon malapit sa tore ng kuryente kapag nadikit sa linya ang mga dahon at sanga ng puno sa linya ng kuryente. Magdudulot ito ng power interruption. Ang sinumang mapapatunayang lumabag sa batas ay maaaring makulong ng 6 na buwan hanggang 12 taon at pagmultahin ng 50,000 hanggang 200,000 piso. Huwag gawin ang bawal. I-report agad sa NGCP Tip Hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Okay mga tugang, padagos po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP, at sana po naliliwanagan kamo kang manunungod sa kalag, lalo na sa pagpapangaji sa mga kalag na it's really biblical, okay? From Nehemiah, nahirin ta kay Maccabees, at kay St. Paul, ito na po, pangatlo, pagpapatunay that it is very biblical. Even St. Paul prayed for his dead friend Onesiphorus to the Lord. Ano sabi ni St. Paul? Makikita ninyo kung may Bible kayo, di ba? Pero pag wala kayong Book of Timothy, ay di incomplete ang Bible nindo. Sa New Testament, second letter of St. Timothy, chapter 1, verse 16 to 18. Ito po, nasa New American Bible, nakalagay, May the Lord grant mercy to the family of Onesiphorus, because he often gave new heart and was not ashamed of my chains. Yun. Pinagpangadyi niya so amigo niya, So si Onesiphorus. But when he came to Rome, he promptly searched for me and found me. So pinangadyi, may the Lord, yan, sabi ni St. Paul, may the Lord, grant him to find mercy from the Lord on that day. Totoo naman, pinapangajita ang mga kalag kasi dapat, sabi nga ni, ang pagtabang ta mga tugang, pakusa na sa mga buhay. Ang pagtabang ta, miski sa gadan, tinatabangan ta manggiraray ang mga nagadan. Okay? So, kaya ginibo ni St. Paul yan, may the Lord grant him to find mercy from the Lord on that day. And, you know very well the services he rendered in Ephesus. Tingnan mo, matabangong kasi Onesiphorus nagtabang kay St. Paul So, siyempre, hinagad man ni St. Paul na tabangan si Sugadan na si Onesiphorus na makaduman sa langit. Yung bang importante yan? So, kaya nga ako, bago ako magturog, pagkabanggi, pinapangaji ko si Mama. Nagadan ito kan 2017. Si Papa, nagadan din 2017. Si Mama, June. Si Papa, December. Sa kasutugan kong si Hill. Nagadan ito, May 26, 1981. Sa Fraternity Hazing. So, siyempre, sululo ko. Hindi kung pwedeng linguan sululo ko, lola ko. Si Lolo Pilo, Lolo Amin sa mother side, si Lola Gliceria sa father side, sa mother side naman si Lola Awing. So mga at least at the same time, pangaji mo sa mga amigo nindo. Pinapangaji ko si Manay Nonong, si Manay Baba, si Kuya Buboy, Kuya Claro, si Kuya Ronnie, si Manay Maricel, so pinagpapangaji ko si Manay Jessie, so mga Manay Pilo, mga pinagpapangaji ko sa mga nagadan, mga pinsan ko ito. Kaya nga, ipangaji taman mga tugang sa mga gadan. Din natin paglingan, kung pwede nga Barabanggi, nagdarasal ako, Lord, may they rest in peace, may you forgive them, and have mercy on them that they may go back to you. Okay? Yeah. Number 4, nasa Bible po ang pagpapangaji sa gadan, ini po, St. Peter prayed to the Lord for his dead disciple. Tingnan mo,
Patay na nga, bakit pinagdarasal mo pa si Tabitha and restored her to life? Tingnan mo, mahiling po yan sa Acts of the Apostles. Sa Bible po yan, chapter 36, verse 36 pala, 37 hanggang 40 sa New American Bible. Ito sa verse 36, sa chapter 36. Ini po, now in Joppa, o saan? Sa Joppa, there was a disciple named Tabitha. So ini po si Tabitha, siya po ay disipulo ni San Pedro. Yun, maliwanag. Siya po ay disipulo ni San Pedro. Nagadan baga siya. By the way, ang pangalan kang Tabitha, which is translated means Dorcas, she was actually completely occupied with good deeds and almsgiving. So, maray-rahay ang ginigibo niya. Mapagbigay, matulungin, mabait na tao. Yan, 37, verse 37. Now, during those days, she fell sick, and died, nagadan. So, after washing her, kasi ang mga gadamaga, nililinisan, they laid her out of the room upstairs. Then, ito na pumasok si Pedro. Peter sent them all out and knelt down and prayed. Nagpangaji. Talaga, alam mo, ang pagpapangaji, nagtataoning buhay iyan. Then, he turned to her body and said, yun, ito, tingnan mo, ang pangaji na nakakapagtaoning buhay. Tabitha, sabi ni Saint Peter, rise up. Yun, siya, nagbangon. She opened her eyes, saw Peter, and sat up. Yun, nakita mo, nabuhay sa pangaji. Alam mo, ang satuyang mga pangajion sa mga gadan, nakakatao iyan ning buhay. Buhay na walang hanggan. Kung bako man buhay digdi sa kinabaan, parang milagro, aro kaya nangyari kita Tabitha, pwede man. Pero kung talagang di ka makapagibo ng milagro, at least nakatabang ka sa mga tao na gadan na mabuhayan sila, makaduman sila sa langit. Now, just as Peter offered prayers for the dead, but in other instances, he teaches us to proclaim gospel even to the dead. Yan, tandaan mo Sabi sa first letter of Peter, chapter 4, verse 6, sa New American Bible, for this is why the gospel was preached even to the dead. O tingnan mo, kahit mga gadan, pinipreach pa ang gospel, that they, though condemned in the flesh, in human estimation, they might live in the spirit, in the estimation of God. Okay? Since we who live in this earth, hoping that the spirits or the souls of the dead will live with God in heaven, that's why when we made mass for them, nagpapamisa kita, we're not just offering prayers for them, but accompanying, sabi nga, totoo yan, associated with the liturgy of the word as well. Okay? Ang panglima mga tugang, ini po, na ang pagpapangaji sa mga gadan is nasa Bible. Ito po nakalagay sa Sirach chapter 7 verse 33. Sabi nga, it is lawful to pray for the dead. Why? Just because ito, chapter 7 of Sirach verse 33 sa New Jerusalem Bible, sabi niya, let your generosity extend to all the living. Do not withhold it even from the dead. So, alam mo, bako kita dapat maging kuripot. Dapat tayo mapagbigay kahit sa mga patay. Sa pamagitan ng ating mga panalangin sa kanila. Generosity is for all. Any acts of generosity, such as kindness, by deeds, prayers, mercy, charities, is for all. Not just for the living, but for the dead as well. O diba? Nagtatabang kita, hindi lang sa mga buhay, kundi para din sa mga gadan o sumakabilang buhay. Kahit na sa kabilang bahay. Sa kabilang bahay. At nananalakay. Ito po, nagpapangaji kita sa mga taong na sumakabilang buhay. Okay? Yan.
So, that's why, kung halimbawa, why Catholics flock to the churches and cemeteries on All Souls Day. Kaya nga, di ba, kung bakit tayo sa cemetery ngayon, because to offer prayers on behalf of their departed relatives and friends. Sabi nga, even the Lord Himself bless those who have a compassion not just for the living, but for the dead as well. Di ba? Tingnan mo, si Lazarus, pinunta ni Jesus, patay na yun. Pero nanalangin si Jesus sa patay. Si Jesus mismo pumunta doon sa patay. Nanalangin. Ano ito nangyari? Nabuhay si Lazarus. Okay? Maganda po. Mga tugang iyan. At sa Ruth chapter 2 verse 20, may he be blessed by the Lord, who is ever merciful to the living and to the dead. Yan. Naomi exclaimed to her daughter-in-law, and she continued, he is a relative of ours, one of our next of kin. Yan, napakahalaga. Anyway, sana naging maliwanag sa inyo mga tugang na ngunya na All Souls Day, mga jik kita para sa mga kalag. Okay? So, dahil ka mo maghali sa sementeryo na dahil ka mo nakapagpangaji. Yeah? Sana po ako'y nakapagtao sa inyo ng informasyon, inspirasyon, as in bendisyon. God bless you all. Ito po muli si Father Boots Bombasi, OP, na nagsasabing, Diyos mabalos po sa inyo gabos. Bye-bye!